Laba ulit tayo. Laba na naman tayo kahit maulan. Maulan na morning. It's time to laba-laba. Hindi tayo busy. Hindi tayo busy, kaya laba-laba tayo. Pambaka na naman ang labahan natin. Good morning! Mega love shout out sa ating lahat dyan. Kumusta ang panahon natin ngayon, guys? Ang panahon namin dito sa summer is ng ulan. Minsan malakas. Minsan naman ihina. Meron kasing low pressure or bagyo na. Ganap na siyang bagyo. Ito. Sa summer. Kaya habang hindi pa lumalakas ang nasabing bagyo, ay tayo muna is maglaba. Kasi kapag hindi ito nalabhan, dito ga, loyo. Kapag hindi ito nalabhan, matambak to. Kailangan na natin ng maglaba. Kahapon naglaba pa naman tayo. Shout out sa 1 million people in the house. At salamat sa katusok na lang. Katusok na lang, labs. Salamat para po sa aking watch hour. Minsan lang ako mag-live. Parang pagkagaling ko sa ganitong mga trabaho, natatamad na akong mag-live. Noon gusto ko laging mag-live. Maaga pa lang. Ngayon, wala na. Thank you so much sa dumadaan dyan. Patusok naman, paiwan naman ng paiwan naman dyan ng kahit hindi kalaliman na tusok, para naman maano ko is kung sino po yung nandyan. May lakay day shampoo, may sabong ka na. Kaya ng sarok dito. Okay, may shampoo ka na didanganin sabon. Ready din sabon na shampoo. Kung kuradin ko ang sabon sa nalaba. Shoutout po sa ating lahat. Yan, dito sa amin is maulan. And mega love shoutout sa nag-iisa kong dyan, nanonood. Thank you so much sa support. Patamsak naman. Salamat po. Patamsak naman po para mabalikan ko kayo. Kung sino po yung pumunta sa aking bahay. Yan, naglalaba po tayo ngayon dahil maulan na naman. Maulan.
Kaya kailangan natin maglaba. Mano-mano lang ang paglaba ko kasi wala tayong washing. Wala tayong washing. Mahirap ang buhay ni Waray. Kasi nga Waray kwarta. Waray upay. Thank you sa mga nagsusupport dyan. Kahit dumadaan lang kayo, ay laking bagay na yan sa akin. Laking bagay na yan sa akin kahit dumadaan lang kayo. Para sa aking watch hour. Thank you so much. Patusok naman bago kayo umalis. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari, patuloy ka. Pangarap natin. Nababasa. Mamutik na, uy. Ito tayo sabihin. Pangarap natin. Oh. Pangit, eh. Pangit ang mga ano. Salamat po sa dumadaan dyan. Ayaw niyong ayaw niyong mag-comment. Para ma-shoutout ko naman kayo. Ang pag-ibig ni Jesus sa atin ay sadyang lubos. Kahit tayo'y makasalanan, buhay ay kanyang upang naunawagan sa banal niyang pangalan. Makakamit ang kaligtasan. Walang ka. Umapit ka kay Jesus. Sa sa'yo'y naghihintay. Ang bigatin mo sa buhay, sa kanya mo ibigay. Manalig ka sa kanya. Shoutout po sa dumadaan dyan. Thank you so much. At manalig ng lubos at iyong makakanta. Kapayapaan ay nasa, siya ang iyong kailangan, ang tunay na kaibigan.
Di kanya papabayaan. Pag-ibig niya ay walang hanggan. La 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 la. Sa atin ay sadyang lubos. Kahit tayo'y makasalanan, buhay ay nala. Da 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 da. Sa banal niyang pangalan. Hello sis. Thank you so much. Keep it. Support. Salamat sa support sis. Good morning. Maulan na umaga. Sa amin ay maulan. Meron kasing bagyo. Nagbabanta ang panahon dito sa summer. Kumusta? Salamat sa patamsak mo dyan, sis. Thank you so much sa 3 million people in the house. Yeah. Naglalabada na naman ang person. Tambay lang. Sige lang, sis. Salamat sa patambay mo dyan. Mag-live lang ako hanggang matapos ang aking paglalaba. Mag-enjoy lang ako dito sa aking paglalaba. Kakanta-kantahan lang natin para matapos kaagad. Thank you sa support. Mega love shoutout. Mahal kita. Walang hanggan ang iyong biyaya. Buong buhay. Hawak ko sa iyong kamay. Mula sa aking pagmulat kang sa paghimbing. Awitin ko kabutihan ng Diyos. Juswi, hi ate. Hello Kuya Jus. Thank you so much sa pagpunta sa aking live. Palaba din ako ate. Palaba. Akin na. Palusot mo dito sa cellphone. Lalaba tayo kahit maulan. I-washing mo yan ate. Wala akong pambili ng washing. Mamano-mano na lang tayo. Mano-mano lang tayo Kuya Jus dahil wala pa tayong pambili ng washing. Mahirap kasi ang buhay. Mano pa ngayon eh. Mahirap ang buhay. Meron tayong mga nag-aaral. Hehe. Nag-aaral. Sabi ni Alice Go, nag-aaral. Okay din yan, exercise. Kaya nga, Kuya Jus, exercise din. Para yung mga yung mga buto dito sa kamay hindi ma-unlock. Para hindi ma-unlock. Maano lang, maghapon lang ganito nakaupo. Tapos yung kuba. Haha. Tapos kakapag-voice lesson ka pa dyan. Oo nga. Kaya nga kakanta-kantahan lang natin, Kuya Josh, para hindi mainip yung labahan natin.
Hindi mainit ang labahan. Kanta-kantahan natin dito. Salamat sa papunta mo sa live ko. Ang hirap pala, binabawi yung minute views, no? Another na naman. Binawi sa akin ng 10 months na hindi nakapag-upload. So, welcome po. And thank you so much. Kahit yung mga padaan-padaan lang dyan, salamat. Mahirap po talaga. Kaya nga Kuya Juice, talaga ako. Yan. Nakagasto ko. Kaya ako nun? Nakabili kaya ako nun ng watch hour. Tapos, pagdaan ng mawawala lang. Hirap. Pero nung bumili ako ng watch hour, na ako noon. Nasa 3 plus na ang watch hour ko. Malapit na. Ay, napapagod na ang first son. Saka pupuyat. Kaya ayun. Natamad. Pag straight na 6 months ka di nag-post, kukunin ni White. Kaya nga, sayang nga. Yung cellphone ko nagpasaway. Tapos pati pa yung SIM ko na na-registered ko naman na yung SIM card ko, tapos bigla nag-block. Bigla lang din siya nag-block. Okay na yun ng mga 1 buwan. Ayun, bigla na lang nag-block yung aking SIM. Kaya pala malapit na pag 6 months upload ka kahit isa. Sayang nga, Kuya Diyos. Sayang talaga. Nasira kasi yung cellphone ko, tapos naghintay ako magkaroon ako ng money. And then, pinaayos ko. Mga 4 months na siguro, pinaayos ko muna. Tapos, ayun, nakapag-upload pa ako nun. 2 beses pa. Pero, nung nasira ulit, ayun na, wala na. Hindi ko na naipaayos ko nitong nitong nakaraang buwan lang. Kaya, pagtingin ko, wala na yung minutes views ko. Inubos na talaga. Inubos na ang aking minute views. Kaya wala na talaga akong magawa. 10 months na hindi nakapag-YT. Kaya ito sisipagan ko na lang para magkaroon ako ng views. Malaki pa ang kakainin kong bigas. Maraming sako. Dahil pag nagkapera ako, bibili na lang ako para hindi mahirapan. Para hindi mahirapan, sa'yo na lang ako bibili. Paunti-unti lang kasi yung pera ko buwanan lang. Buwanan. Kung may buwanan. Shout out sa 3 million people in the house. Thank you so much, Kuya Josh, sa pagbisita. Mamaya ulit tayo, magkikita tayo sa live mo. Hindi ako nakapunta kagabi. Dahil, punta ba ako kagabi? Punta ba ako nun? Kalimutan ko. Pagod kasi ang person.
Galing duty. Nag-duty ang person. Kaya napagod. Para marami na akong kapirahan, magsisipag na ako. Magsisipag na. Yung ako si Josie Cans account ko na yung ako si Josie Cans account ko na na rin. Revenue yun, sipag lang talaga. Panay ako short video dun para wala nang edit. Tamad kasi akong mag-edit. Kaya pala, dalawa na pala yung ano mo account. Sana all na lang, Kuya Diyos. Malaki na yung kapirahan mo. Mayaman ka na ngayon, pautang na lang. Pautang na lang ng views. Saka na lang babayaran pagka ano. Pag nagkapera. Pag nagkapera. Buti ka pa, sinisipag. Oo nga, sa ano, sa maganda yung short video lang, no? Kasi maraming nanonood, tsaka mabilis ang kanyang minute views. Napupunta ba yan sa watch hour or sa short video lang? Meron kasing ano eh, ang laki na ng ano ng short video, nasa 3 million pambayad na bili. Wala pa akong money ngayon, Kuya Diyos. Siya short lang po. Ayun lang. Ang laki na kasi na may 3 million? Saan kayo kukuha ng 3 million na views? Sana may mag-viral. Wala na, yung mga luma kong hindi na yun magagamit, diba? Hindi na magagamit sa watch hour tsaka views. Stranded pa ang ano ko. Hindi nga ako nakapag-upload kahapon. Sis, bigyan mo siya muna ng damit. Si Diyos. Para di siya masipa. Di, okay lang yan. Sanay yan si Kuya Diyos nang walang damit. Kuya Diyos, bigyan kita ng damit. Okay lang yan. Ano naman eh. Sanay na yan si Kuya Diyos walang damit. Kasi pag pumupunta kami sa kanya wala naman kami mga damit din doon eh. Ayan, anuhin mo yan sis. Si Prel. Mabait yan si Kuya Diyos. O punta ka doon sa live niya din. Naglalapag yan ng bahay. Tumutulong sa para magpaangat ng bahay. Yes po, okay lang po. Ayan. Ayan, nabigyan na nga. Nabigyan na lang kita. Kasi hindi hindi makatingin si Skipid sa'yo na walang damit. Sarap lang. Ako si Diyos. Tamsak ko na din to. Salamat, Kuya Diyos. Ako marami akong ginawang alagad, Kuya Diyos. Marami akong alagad, nasa 100. Kaso lang pag nasa live na ako, pag nandun na ako sa iyo, hindi na ako nakakalipat. Sana maubos ko yan para makatulong lang din ako sa mga nag-ano pa lang, umpisa. Nasa 100, siguro naman meron na akong nasa 120 kasi yung isang cellphone nilagyan ko, yung isa pa, yung bali 3 cellphone to ay 4. Mag-live na din ako dito. Magla-live ka na din dyan. O sige, i-notify lang ako Kuya Josh pag nag-live ka rin dyan. Ganon din ba yung live mo?
mag-ano lang din, ikaw lang din ang maglalapag. Kasi mas maganda yun eh, mabilis yung ano eh, kaysa yung kanya-kanya kayong lapag. Hindi kasi ako sanay mag-host. Hindi ako sanay mag-host. Gusto ko lang ano, chika minute. Ayan, ganito, chika-chika minute. Mansyon na pala bahay ni Sir Jos. Oo, sis. Sis April. Kasi matagal na silang ano, sila yung kung sa ano, sila yung mga founder na namin. Sila na yung mga founder namin, malalaki na yung mga bahay na nagawa na nila. Ayan, tumutulong yan si Kuya Jos sa mga ano, nagpapaangat din ng banana. Nagpapaangat ng views. Iba dito, cutting. Toys ka. Ay, sa toys ka pala. Wala. Hindi ako sanay dyan. Hindi ako sanay dyan sa mga ano, toys. Sa toys ka pala, yung isa. Pero okay yan, Kuya Jos, kasi yung mga bata, mayroon ka din mga bata na ano, na natutulungan, na yung mga nagbibisi sa mga cellphone, kasi yung mga bata ngayon, mahilig na sa gadget. Kaya, ayan, maganda rin yan para sa mga bata. Toys content ko dito. Silip ko nga si Sir Jos. Galing. Sinilip mo, nakita mo si Sir Jos. May damit na si Kuya Jos. Pero yung ako si Jos, ayan, wala siyang damit. Ang pasimuno ng cutting kinaya na. Ay, ayun. Meron palang mga ano na nauna. Pero okay yan, Kuya Jos, kasi kasi naaliw yung mga bata dyan. Yung ano ko nga, yung lalaki ko nga, mahilig dyan. Yung bunso ko, mahilig sa mga toys na pambabae. O baka may pambabae ka dyan na mga toys na ginagawa, yan na lang ang ipapadownload ko sa anak ko. Lalaki, mahilig sa ano, mahilig sa mga babaeng toys. Nagtamsak na ako, upcoming mo, Sir Jos. Ayan, nagtamsak na daw siya ng yung upcoming, Kuya Jos. Kuya Jos, pabalik na lang. Salamat, Sis April, sa tamsak mo sa bahay ni Kuya Jos. Punta ka mamaya sa sa live ni Kuya Jos. May palaro si Kuya Jos. May mga palaro siya. Nanalo ako doon sa kanya. Nanalo. Isa pa lang. Akala ko kasi pag nanalo, meron ng prize. Pangatlo. Okay lang sis. Bisita ko. Yun, min kumaya. Okay. Sige sis. Puntahan tayo doon. Mga 7 o'clock ba yun, Kuya Jos? Kasi napupunta ko sa iyo 8 p.m. na, di ba? Pupunta ko sa iyo 8 p.m. Hindi ko lang alam kung anong oras ang umpisa. Kasi kapag pumapasok ako kay Kuya Jos, mga mga 8 na. Doon na ako napapalista. Pero nakakahabol pa ako ng mga palaro niya. Kaya ayun, nakaisa rin ako nanalo. 7:35 po. Ayan, 7:35, Sis April. Kasi pag pupunta ako sa kanya 8 na, nabibisi pa kasi ako niyan.
Minsan nag-ano pa ako, nag-raise back pa ako ng mga ano sa Facebook. Ayan. Yung mga dumikit sa akin sa Facebook, nagre-raise back pa ako niyan. Tapos pupunta na ako kay Kuya Josh. Oh, gabi yan sis, gabi. 7:30 ng gabi. Pag wala nang ginagawa, doon na sa kanya, nagre-relax. Mamayang gabi yan, 7:35. Kita-kits tayo doon. Iano ko na lang sa'yo yung bahay niya. Lalapag ko na lang para makapunta kayo ni Bill Style. Ayan si Bill Style. Dati rin yan si Bill Style. Pupunta yan rin kay Kuya Josh. Dalawa kami. Bali siya yung pinakaano na namin. Marami na kami nakilala dyan. Malalaki na yung mga bahay nila ngayon. Parang kailan lang. 10 months lang na nawala. Ay yung bahay ko doon na lang din lumalaki kay Kuya Josh. Yung ano ko ngayon, yung to 4-2 ata yun, to 4-6 na. O diba, laki na, lumalaki na. Gusto ko nga rin magtambay kay Ron Away. Yan. Si Ron Away din is katulad din yan kay Kuya Josh. Nagpapaangat din yan. Yan, mababait na mga host. Mga nagpapalaro. Kaya marami na silang natutulungan. Marami nang namomonetize sa kanila. Sige, iwan ko muna kayo, live na ako. Sige Kuya Josh. Live ka ngayon sa ako si Josh, no? Sige, good luck. Salamat Kuya Josh, God bless. Marami na manonood ng mga bata dyan. Yung bata ko doon may sakit yung anak ko. Bawal sa kanya yung cellphone. Thank you so much, Kuya Josh. Sa oras mo. Tamsakan na lang kita mamaya pag naabotan kitang nagla-live. Tamsakan ko na lang sa ako si Kuya Josh. Ako si Josh. Thank you so much. Diba? Patapos na ako, isa na lang. Malapit na akong magbanlaw.
lang muna kayo ha. Thank you sa pamilyon people in the house. Mega love shoutout. Ito, tatapusin ko ng yung laba ko at kahit makaano lang ako ng 1 oras, okay na sa akin yan. Kasi meron pa akong gagawin eh. Ay, marami pang gagawin. Si waray-waray, ma'am. Si waray, ma'am. Buti na lang umaraw na rin. Mula kagabi hanggang kaninang umaga na po ang ulan, ang lakas. Kala nga namin may bagyo na talaga dito. Malakas yung ulan, malakas yung hangin. So, yung bahay namin, ako, babasa na. Basa na sa loob. Dahil mabutas-butas na. Shout out sa 3 million people in the house. Yan, maraming salamat sa inyong pagtambay dyan. Matatapos na rin ang ating paglalaba. Thank you sis. Patambay mo dyan. At sa mga dumadaan, maraming salamat po. Dahil nakakatulong din po kayo sa aking watch hour. Medyo ano na yung tubig sa amin. Medyo ano na siya. Nag-iiba na yung kulay kasi yung baha sa bukid galing. Kaya kapag umano yung tubig, iba na ang kulay. Kailangan makapag-ipon ng tubig. Pero hindi lang naman nagtatagal yung pag-ano ng tubig dito. Yung loop. Tawag dun. Kasi meron silang nilalagay na pampalinaw ng tubig. Kaya hindi tayo masyadong nag-aalala sa tubig pag ano na siya. Thank you sis sa pagtambay. Yan yung malawagin yung kahapon na-busy ako. May duty ako kahapon. Nag-ano kami ng gamot. Yung ano si Kapitan may ano na gamot. Kaya ano kami kahapon ng gamot. Yung humihingi ng gamot. Ayun, mamaya pagkatapos ako maglaba, pupunta ako sa barangay. Humihingi ako ng gamot doon. Paracetamol. Para sa anak ko. Kasi yung paracetamol, binigay ko doon sa kapatid ko. Tapos yung natirang paracetamol, kunti na lang. Dahil nakasakit rin yung anak ng babae. Nagpalagnat. At
Tapos, yun. Yung bunso ko naman ngayon ang nagkasakit. Kaya kailangan talaga ingat-ingat tayo ngayon. Ingat kasi maraming mga virus na lumalabas. Magawan lang na po tayo. Ang iyong kailangan, isang tunay na kaibigan. Hindi kanya pababayaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Larari, tirarara. Umawa ka sa kanya, kaay naghihintay. Ang bigatin mo sa buhay, sa kanya mo ibigay. Halik ka sa kanya, at nangyayin ng lubos, at iyong makakamtan, kaya panay na ang tubig. Ito, kumukuha na yung tubig ah.
Lumulubog na. Naglulubog na ang tubig. Iba na ang kulay. La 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 li, la li, puso ang buhay kaluluwa. La-da-di-di-dum, la-di-da-da-da-da-da, la-da-da, la-di-di-da-da-da, la-da-da, di-di-da-da-da, la-da-di, la-da-da-da-da. Shout out to 2 million people in the house. Kabutihan, paalala sa akin ng dugo. Hirap na hinatag. Da-di-da-di-da-da. Da-di-da-da. Tuwan mo ako. Harapin ang buhay sa mundo. Huwag mo sana kung papabayaan. Ano aking kahinaan. La la la, la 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 la, la la la, la la la,
Ano po? Thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the love. Your name, the highest, your name, the greatest, your name stands above them all thrones and dominions of power, conversations, your name stand above all the angels we cry, holy, all creation cry, holy, lifted high, holy, holy forever. And the people sing, holy, and
something more. Oh, I'm the million so proud, and to see just your name. Stand to God, all the angels rejoice. Holy, the gracious Christ. Holy, you are lifted high. Holy, holy forever. The people sing. Holy, King of Kings. Shout out sa 2 million people. Thank you so much sa pagtambay. Yan. Ayan, malapit na tayo mag-isa oras. At natapos na rin ako dito. So, 1 oras lang ako ngayon magla-live kasi nga may gagawin pa kasi ako. Meron pa akong gagawin. Kasi kapag hindi ko nagawa ngayon, bukas na naman. Ulit na lang ang trabaho ko.
tayo ng tubig kasi yung tubig ano na siya, iba na ang kulay. Pero pag ano ko meron na naman silang nilagay. Tingnan natin si ano si meron pa pala ko dito ano. Nakalimutan ko na yung aking binabad. Aalis ako ng summer, tapos meron ko pala akong binabad dito. Baka pagdating ko yung binabad ko ano na kulay black na yung kape. Ayan, tapusin lang natin yung ating ano dito. Ipon lang tayo ng tubig. Ang dalawang balde lang maipon natin. Ayan. Pasadrahan ko lang yung isang oras. Pasadrahan ko lang siya para isaktong-sakto. Lulubog, lilitaw ang barko doon sa Mindanao. Dangas na ako, no? Lilitaw. La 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 la. There's mountain shall be removed. There's mountain shall be removed. Mountain shall be removed. Earth mountain shall be removed. La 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 la. Iba ng kulay. Parang sabaw na ng punaw. Sabaw na ng punaw-punaw. Ang tubig. Ayan. Ano tayo ng isang planggana para ang aming sara bahay. Tapan na lang natin yan para yung bahay namin nakakahiya. Sara. Ayan, nag-ano lang tayo dito ng tubig kasi. Yan. Alsado doon ako sa baldi. Ayan, thank you so much, guys. Miss April, thank you so much. Bye-bye na ako. Thank you. Magsampay na ako. Bye-bye. God bless us all. Thank you, Kuya Josh. At sa mga dumaan dyan, God bless. Thanks, Sis April. Bye-bye.